Hello guys, nami diri karon, anak ko diri karon sa LTO. Hindi kay tao. Gan kay tao. Akong kuhaw na ako ang lisensya plastic. Hopefully makuha na ako ron. Kay this has been my fourth times nga attempt na ako. Kay last time wala sila di level daot do ilang machine daot daw, so karon man tagani kay dili na na dawat ako ang papel nga lisensya tong temporary kay hurot na daw ilahang ang priority number, so pwede sukuan ako. So Katong mga nakabed of 167 for example. photo na ko ang vlog kanina kay samtang ga vlog ko gitawag akong pangalan. So I now have my license. Yay! After several attempts, graduate. Ay nako. So karon muli na mi sa balay kay mag snack mis bisan. Pagapila. Salamat kaayo. Matod pa ni ano? Sa tasad? Matod pa ni itong mingon og salamat kaayo. Matod pa ni Krisha Oy nga YouTuber. Salamat kaayo. So pauli nami. Ay salamat. Gani kay na giatol nga nauna ako abay daghan kaayo og pila. Yung kagpila dito. Gani kay honor nila ako una. Kasi magalboroto ang tao dito. Ano lang. Hey, control your temper. Maura ba na itong New Year's resolution? So, padulong namin sa nami diri sa Gaisano to celebrate. Kaon mi og kanang kaon mi palit mi Turks and like a buko. Life is like a buko. Diba, Shad? What did you get, Shad? What's that? Patata corner. And namano siya. Snack mi gamay. Tungod sa kalipay. Kaya abinawag di makuha na ko ang ano ba? Hindi na ko makuha ang tawag ni ang lisensya. So goal kay ko ganiya. Kaya hindi naman tong babae ko nga wala na priority number so balik na ugma. Sus balik pwede biging daghan ng tao naman gani kay pag dibalik ko paulit ng taming balik ko matanak kung pa-check unta kung available na para next balik na ako pagkaugma yun na lang sure ko nga na so pag verify niya nga pick up na lang kay dapat man daw katong mga mukuha og ka ng kuhaon ng ilang plastic dapat daw mag picture gutro so nagpa-picture man ko gutro last time picture naman ko so kuha niya ako ang temporary license and then ini siya nga ulit na basta una pag yun ako so I'm so happy naglag sa midire kay kaso mag-oras sorry bisag way kwarta diba ano nagitawag og labay-labay shopping in English window shopping na ipakita diri man to Shad ba? Diri man to palit na mo hindi namin sa mong barrio sa Lumbia. By the way, we are here at Gaisano Boa. So muli namin we're done celebrating hinakuhaan na mo ang long awaited nga long awaited nga license na after several attempts ay pa nakuha. Padulong mi sa mo ang hugaw nga motor kare nakakao. Hindi namin
Salamat kayo o mayong paglayag. Bye-bye.